Kasi naman sulodaan sa isarap. Sulod naman ang mga subs na. Anong oras na dun sa inyo sa amin? Ito, alas 11. Alas 11. Alas 11 dyan lang. Ang gabi. 1 million people in the house na walang shutdown. Oy, Pangil, andyan ka? Bakit hindi ka moderator dito sa akin? Ayan, Pangil. Naglilinis ako ng stove. May 2 million people na tayo sa bahay. Yan, 2 million. Gawin yung 3 million. Tapos ko na mag-live panel. KFHN TV. Baba ka dyan ng kagada. Ng kagada. Baba ka dyan. Ang gala-gala mo dyan, panel. 3 million people in the house, shout out. Kuskus ng pala. Okay, Pangil, mag-ano ka dyan? Baba mo nga bahay mo. 5 million people. May 5 million people tayo, pero isa lang nagtatype. Mag-like na lang kayo, guys, kung dadaan kayo. Like. Hindi mo mag-like. Naupo si Ilongga. Ay, Pangil. Saan ka po kung tawag ka umalis ka? Yan, 6 million people in the house. Shout out. Tuwag lang kayo dyan na bang nalilin. Okay. Alam mo ano ginagawa ko? Yan. Hindi na ako palagi makalaan. Last na. Puro na balik ako ng sarili. Makabalik live na po. Kaya hindi. Nakita ang itsura na ako pag hindi. Kurang diatay. Mga Bisaya ka. Musta mo? Mga Bisaya. Mag-type naman dito ng Bisaya. Ito yung golang kauda. Musta kauda. Likot-likot ko tao. Daon na natambay sa mga Bisaya. Salamat sa nagatambay. Thank you.
Busy ang lola niyo. Busy-busyhan. Hindi ko muna shoutout kung man ka mag-type. Hindi ko man makita kung sino maharap. Mag-type ka mo para makita ang kakita. Kung mag-live ko ng pamagabi. Yan, 3 million people sa bahay natin. Oh, 10 million people in the house. Thank you. Ayan, 6. I'm counting. Sige lang, ang grahod mo. Mag-hi man kayo, oy. Mag-hi ka mo dira para makitaan ko kung sino andyan ba. Sa mga Ilonggo, mag-hi ka mo. Sa mga English, say hi. Sa mga Bisaya, mag-hi mo diha. Sa mga Tagalog, mag-hi ka mo dyan. Mag-hi kayo dyan. Nakita ko kayo. Diba? Magwaka lang ko din mag-isa. Ewan ko mo sa back. Ano mo ba title? Pero salamat pa rin kasi dinadaanan mo din ako. Dagdag views din yan. Diba? Thank you. Yan, nagkatambay talaga din ang tao niyo. Thank you, thank you. Magbabait ninyo. Thank you. Wow. Ganito ang buhay na katulog ko sa kulay. Alas 11 pasado na. Alas 12 na. Hindi pa kami natulog. Ang kaibigas ng suwa. Wow, 9 million people in the house. Thank you. Thank you for dropping by. Yan, 5 million people. Thank you. Thank you ha, paano
Nagdaan na sa ako sa mga mag-try ba? Hintay ko lang dira. Yan, 11 million people in the house. Thank you. Yan, 11 na sila ngayon. Guys, kahit na dumaan lang kayo dito sa bahay ko at nag-live ako, maraming tulong na. Diyan naglaga ako. Mag-mute muna ako ha. Mag-mute. Ano na ako mag-mute?
Ayan, hindi ako nakasalita kanina kasi nandito kasi yung boss ko. Kaya nakasalita. So, may mga bata na dyan. Ito wala na ito pangalan. Ito ang kubilat. Sabi dali ko. Bago sa agad yun. Sa Facebook, maniwala man sa kabati ko nung isang charot lang. Wala man sa kabati. Di mo na sa kabati. Hindi kayo. Ayan, 2 million people in the house. Makashagit si Ali ba? Hi, Future X. Sir John, nag-love shout out. Ayan, naghuhugas ako, Sir John. Ayan, oh. Busy-busy ako sa kusina kasi, dali na parang makapagpahinga na rin ba. Kumusta, Sir John? Ngayon naman tayo po internet ko, Sir John. Wala ko sa internet natin. Kapag nalit ko na ang sulihayan ko na ulit. Maingay, Sir John, kaya po na nunod kasi maingay. Siya lang dyan.
Abdo kaya, thank you. Future X. Yan. Sino yan naka-Arabic? Oo, Arabic yung pangalan. Add natin moderator. Ayan. Sino yan siya? Hello, Arab friend. I don't know how to read your name. But shout out sa'yo. Medyo maingay dito dito. Sir John, kumusta ka na, Sir John? Wala akong option kung Sir John, hindi ako nakakano. Million people now. Thank you, Sir John. Enjoy ka pa ba? Miss ko naman kasi pag-live na din. Kaya nag-live na lang ako, Sir John. Hindi ako makapag-drop ng video. Wala ka rin kami kanina. Thank you, Sir John. Nakikita ko kung wala. Tatlong live ka na tayo. Dumaraan dito sa bahay. Maraming salamat sa inyo. Wala na kasi akong upload. Kaya ito na lang mag-live ako. Update. What money? What money scratcher? Don't let YouTube get you mad. Ayan. Hi, how are you? How are you, my friend? What money?
Thank you so much for dropping by. Been working late. What money? Sorry. I haven't seen you just now. Thank you for dropping by. How are you guys? Abdo, andyan ka pa, Abdo. Ayan. What money? Where's your YouTube channel? Please drop your channel so that I can pin. Sir John, thank you. Sige lang, mamaya lang kayo. Tingnan ko lang ulit mamaya. Ito. Lang kayo. Kunin natin yung mga ano yung mga what money. Ayan. Okay. Tapos wait lang, what money ha. Lipin natin ang bahay. I-drop natin. Ayan. Tapos si Sir John. Ayan, Sir John. Yung latest upload si Sir John. Sir John, may latest upload ka. Dito lang tayo sa upload, Sir John, para ano natin yun. I-drop natin. Ayan, wala kasi ako. Yung isang channel ko naman dito. Ayan. Ipipin natin si Sir John. Nasaan na si Sir John ba? Ayan. Oh, diba? Drinking people in the house. Thank you. Ito pa pala. Subong. Ubos. Para mag-max na ng ubos. Wala. Ara na sila niya mo, babae? Ha? Si Mimi, ara na? Naglakad sila? Lamat na ako. Wala ka lang tao dito kanina. Vacuum ka na tapos ipa-vacuum sa suga. Para buwas mamap na lang sa ata. Vacuum sa suga ka na.